hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. Sumagot na sa akusasyon kontra korupsyon sa flood control project si dating Ako Bicol Congressman Zaldico sa ipinalabas na tell-all video ng dating kongresista sa kanyang official Facebook page. Sinabi nitong nauunawaan niya ang galit ng taong bayan. Nakiusap din itong bago siya husgahan ay bigyan siya ng pagkakataong ihayag ang kanyang panig. Aniya, matagal siyang nanahimik dahil iyon ang kagustuhan ni Pangulong Bongbong Marcos at ng pinsan nitong si ex-Speaker Martin Romualdez. July 19, 2025 nang magtungo umano siya ng ibang bansa para sa kanyang medical check-up. Nakatakda raw sana siyang bumalik ng bansa matapos ang State of the Nation address ng Pangulo. Pero bago pa man makauwi ay tinawagan daw siya ni Romualdez at sinabihang wag nang bumalik ng bansa na kanya naman daw na sinunod dahil sa paniniwala niya sa magpinsan. Ngayon, handa na umano siyang isiwalat ang buong katotohanan. Noon naniniwala pa ako sa kanila, kaya't hindi ako bumalik. Tumikom ang aking bibig, sumunod ako, pero ang hindi ko alam, ang ibig pala nilang sabihin sa aalagaan ka namin ay gagamitin ako bilang panakipbutas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Ginawa nila akong poster boy ng kanilang sariling kasinungalingan. Sa kanyang tell-all video, iginiit rin ni Con na inutusan lamang siyang magsagawa ng 100 bilyong halaga ng proyekto na ipapasok sa BICAM para sa national budget. Ani ko, nagsimula ang lahat noong 2024. Tumawag umano sa kanya si Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman para sa naturang insertion na ipinag-utos umano ni PBBM. Tumawag umano si Co kay Undersecretary Adrian Bersamin at kay Romualdez para kumpirmahin ito. Right after our conversation, tinawagan ko po si dating Speaker Martin Romualdez at nireport ko ang instructions ng Presidente to insert the 100 billion projects. At sinabi niya sa akin, what the President wants, he gets. Dagdag pa ni Ko, nagkaroon din sila ng pagpupulong kasama si Romualdez, Secretary Pangandaman, Undersecretary Bersamin at Undersecretary Jojo Cadiz. Dito ay inabot umano ni Bersamin kay Ko ang listahan ng mga proyekto na nagkakahalaga ng 100 bilyon na galing kay Pangulong Marcos. Nakiusap pa nga raw si Ko na kung maaari ay 50 bilyong piso na lamang ang ipasok sa program funds. Aniya, hindi pwedeng mas malaki ang budget ng DPWH sa DepEd. Iminungkahi niya rin umano na ilagay ang natitirang 50 bilyon sa unprogram funds para sa 2025 national budget na pinangangasiwaan ng Office of the President. Kinwestiyon din ni Ko kung bakit sinasabi ng Pangulo na wala itong alam sa naturang insertion, gayong lahat ng nangyaring dagdag bawas ay aprobado ng Pangulo. During the meeting, binigay po ni Yusek Adrian Bersamin ang listahan na worth 100 billion. Tinanong ko po si Yusek Adrian kung saan galing ang listahan. Ang sagot niya, galing kay PBBM mismo at binigay niya ito mula sa brown leather bag. Nung sinabi po ni Yusek Adrian Bersamin yung brown leather bag, naalala ko noong nasa Singapore kami right after the elections of May 2022 sa Hilton Hotel, kami ni dating Speaker Martin and PBBM habang pauwi at pabalik ng Pilipinas, hinabol ng PSG ang brown leather bag at ang sabi ni PBBM, maiwan na lahat, wag lang ang brown leather bag. Kaya naniwala ako na utos talaga ito ng Pangulo. Kaugnay ng kanyang pagbubunyag, hangad ni Ko na sana'y hindi mapahamak ang kanyang pamilya lalo pat ginagamit umano ng administrasyon ang resources ng bansa para siya'y tumahimik. Tinawagan ako ni Sec Mina at sinabi ang mensahe ng Pangulo. Ipasok ninyo yan dahil pinangako na sa akin ni Speaker Martin yan at hindi na pwedeng baguhin. Kumbaga, ang utos ng hari hindi pwedeng mabali. Again, I informed the Speaker and asked clearance about the instructions ng Pangulo. At ang sabi niya, wala tayong magagawa. Kaya po nagtataka ako kung bakit sinasabi ni Pangulo na hindi niya makilala ang budget, samantalang lahat na binawas at dinagdag sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya si Sec Mina Pangandaman. Samantala, sinabi rin ni Ko na maglalabas pa siya ng mga ebidensya at mga pangalang sangkot sa maanumalyang flood control projects. Para sa mga balitang tatak, Bicol, Angeline Dagta.